mga bossing. Mag-DIY tayo ngayon ng decals. Bagong lahat, at shoutout muna sa ating founder RRFC na si Boss Chow Agustin. Dahil dito ay nagkaroon tayo ng decals na malupit. And then shoutout din pala sa nag-layout na to. Nag-layout ng ating decals na si Zion Sticker Decals from Nueva Ecija. Itong pag-install natin ng decals, ano lang to, chamba-chamba lang. So, hindi naman tayo perfect sa pag-install ng decals. So, itong mga procedure, napanood ko rin naman sa ibang mga nag-install. So, ang mga gagamitin natin dito para ma-install yung decals, gagamit tayo ng shampoo, then tubig na mag-i-spray, then blower para matuyo natin yung decals na nakalapat na doon. Then yung pang tanggal ng tubig dun sa mga bubbles. Shoutout sa mga all members of RRFC, especially sa ating chapter sa Quezon City chapter. At shoutout sa ating namumuno, walang iba kundi si Boss G Jerome de la Cruz, ang namumuno dito, mga president. Then sa lahat ng member ng RRFC, Taguig chapter, and then Pangasinan chapter, Davao chapter, Cebu chapter, Cavite chapter, lahat ng RRFC. Shoutout sa inyo mga boss. Then kay Sir Ariel Babon, shoutout sa iyo Sir Ariel Babon. Then kay Sir John Dwight Ranario from Bukidnon, R1 user. Then kay Cor Ayora from RRFC Cavite. Then kay Sir Jeffrey Motovlog. Ayun, shoutout kay Busing na nanonood sa likod. Lalagyan natin ng pampatula, siyempre yung tubig. Lalagyan natin ng shampoo. So shoutout sa Sunself. Baka naman. Ayan, lalagyan natin siya ng shampoo. So, ayan, isi-shake lang natin to para maghalo yung shampoo sa tubig. Ayan, matulas na. So, ayan, babasahin mo natin dito. Ayan, pagkabasa na yan. So, ito, good quality yung gawa ni Boss Zion Sticker kasi 3M siya. Magandang klase. So, pwede natin tanggalin ito. Ayan. Pag natanggal natin ito, babasahin natin ng tubig na may shampoo. Bakit binabasa natin? Kasi pag hindi basa ito, dinikit ka agad, hindi mo na mauro. Ayan. Dulo. Bawal mo. Gagamitin natin ito ng palit. Ang tawag dito? Wala eh. Tatanggalin natin yung mga bubbles gamit ito.
Alright mga boss, finish na ang ating DIY. Oops! Yan.